Yo. Ganina ra sige ulan. Like, ganina pang kadlawon. And hantod karon uli undang ang ulan. Bagyo man, bagyo. Hey guys, for today's video kay syempre klaro naman kayo na bago po kong mata, and today is a very nice day natay nindot kay nga weather diri So for today's video kay kabalo naman mo about sa akong PC, sa akong computer. So karon natay additional na kanang ibutang diri Before anything else, thank you kay Kyra. Thank you kay Kyra for making this amazing stickers. Actually, ihatag lang dapat ni niya, but gipalit na lang namo because hago pud ba ng mga ingana mo himo kag stickers, and then computer generated siya nga sticker and art, man. Look, i-follow niyo si Kyra. How'd ka siya mohimo og mga ingana nga stuff, mga anime, mga basta tanan, mga cartoons, everything. How'd ka siya mga ingana, and yeah. So karon istoryahan na to ang ako ang computer kay murag kailangan siya upgrade, and well gisugdan ako ni siya og upgrade last 2 weeks. Like nipalit ko og 8GB nga RAM, DDR3 nga RAM, and then gibutan na ako siya diri sa ako ang computer. And then second kay para lami ang pag-edit, nipalit ko aning natin additional Red Dragon Daxa mechanical gaming keyboard. Yan yung keyboard, illuminated lang siya nga keyboard, like yeah. Ganyan lang siya na keyboard, and like barato lang pud kay ni siya guys, tag 200 lang ni siya sa Shopee. And karon i-set up nato ning bagong mechanical keyboard nato. Lumani siya guys. So mo ni ang Red Dragon keyboard, and naano siya nga mga designated na colors every row. So yeah. And this one kaning daan ako nga keyboard kay paliton siya ni Denzel. So mo ni ang FN. Whenever na gusto lang nato siya butang ng color kay pinduton lang nato ning FN. And then nato yung mga selection diri 1, 2, 3, 4, 5, 6. So dira na to siya na then napod tayo na, then na pag-click na to, boom boom, then napod tayo every letter napuntaan basta nindot na kayo siyang add-on sa ako ang computer, especially sa akong editing kay kani siya, since blue switch siya and it's tactile and clicky, saba jud siya. But napayuban switches such as brown manata nga kanang dili siya saba. I think enough talk na nakaroon para aning computer. And also kanang it's been 2 weeks, It's been a week or 2 weeks since wala ko naka-upload og video. It's because sa moto more daily guys, daghan jud kayog mga pasunon, daghan kayog mga buhatonon since finals na and mag signing of clearance na. So yeah, daghan jud kay may gipang buhat, and balance na to, akads first and also
By the way guys, nako yung work nga gibuhat kadtong P Olympics about Mr. and Miss P Olympics. So, pakita na ko diri guys. Yeah. Sitting all alone, mouth full of gum in the driveway. Where's my mind? Where's my mind? Maybe it's in the cup, cup, cup. Maybe it's in the cup, cup, cup. The color. Maybe it's Okay. Yun, nakaligo na kita. Fresh na ta. Yeah, let's go. Muna among team, Red Calculus. Red Calculus because we are from STEM nga strand. Sa ABM kay Blue Ledgers, sa UMS kay Yellow Humanities. So, Johnson, number 10. Hey, let's go. Maingit kayo please. Baboy. So karon ipakita sana ako sa inyo guys ang mga nahitabo and panghitabo atong Mr. and P Olympics. Wala kayo ko'y nakuha nga kanang mga videos ato kay unfortunately nagklase mig kalit ato. So yeah, mao na. Uy! Mel! Pro gadi. Hey guys, karon kay kuha na mo karon P Olympics sa sa grade 11 lang siya for grade 11 senior high. Queen in the cauldron would burn throughout the games as a sign of purity, reason, and peace. Enjoy lahat ng strand from ABM, Humanities, and STEM. Dito pala, congratulations. Patay. Patay. Sa ilalim ng puting ilaw! Sa dilaw na buwan!